Ayan, kaunti na lang mga ka-alright. Gumagawa ng bahay kahit walang sweldo, sablading umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang Na mga ka-alright, mga umangat nagpalang araw sa atin lahat, no? So medyo tinanghali ako dahil si Bunso taso naman nalagnat kagabi. So pinahilot ko muna, bumalik-balik lagnat ni Bunso. So yan, nag-chat naman ako sa kanila. Yan ko si Kuya Joel Tilo, ako mauna na Kalatalin. Natadaan pa rin ako sa sa hardware. Bibili ako ng skim coat yan, kasi mag skim coat na si Kuya Joel doon sa loob ng bahay ni Talin sa taas. Oo, dito sa baba. Basta sa loob muna mag skim coat yan, abangan nyo mga ka-alright. So bibili pa rin ako ng dalawang simento. Yan, dalawang simento yung bibiling ko para sa karagdagan dun sa pader sa taas. So kulang pa yung ano dun yung isang simento. So dalawang idadagdag ko. So sakaling may sobra ay para dun sa CR. Ayan mga ka-alright. So yun mga ka-alright, bali nadadaanan na daw dito sa Bacolod ulit. So dito tayo dadaan, subukan natin kung kaya. Yan, para malapit. Kasi grabe ang ikot kasi dun sa sa Nabua. Napakalayo. So nasa 45 minutes yung biyahe namin. Samantalang dito nasa 10 minutes lang, 10 minutes to 15. So napaka times 3 yan layo mga ka-alright. Kaya putas ang bulsa sa panggas. Salamat kay Kuya Jojo nakaraan, nagbinigyan ako ng panggasolina. Salamat Kuya Jojo, God bless. Parang dagat matubig. Cellphone ko. Malalim pa. Kaya na? Kaya na? Ha? Saya kalsada dyan, ito, gitna. Parang ang lalim pa, no? Akay na lang. Baka matumba. Patayin mo na lang. Medyo malalim-lalim pa pala mga ka-alright. Pirsahan na pala to. Malalim pa talaga. Malalim pa pala. Ha?
Doon, malapit sa malalim doon, oh. Lusbak na pati ni Tinap. Nabakbak. Ayan, malaki din. Hiri na. Dagay, kumarakan. Hirap tulak ay. Lalim ay. Tinulak ko na lang para sigurado. Ito, okay na dito. Banda tayo. Ulit mga ka-alright. Para siguradong hindi mapasukan ng tubig yung ating motor. Dapat kasi itong ano na to, itong nalulubog sa ba na to, inaano nila yung tawag dito, tinataasan. Bumalik na yung nakamotor, oh. Hindi nga yan kaya, mga tumirik. Ayan, mga nagtutulak lang din. Patay makina. Malayo-layo to. Grabe. Dapat itong nalulubog na to, tinataasan ng ano, kalsada. Kinagastusan ng gobyerno. Ito, nadadaanan agad. Paras man lang ng lalim dito ah. Nga doon. Tulak si Gatcho. Para sigurado, mahirap tumirik. Mahirap tumirik ang motor. Nakahigop ng tubig, matik. Dapat doon sa kalsada na ito, tinataasan ng ano eh. Yung lahat ng nalulubog na to, tinataasan muna kahit bahagya. Naabot lang naman daw ito ng tubig pag ano, maulan. pag maulan lang. Pag maulan lang.
Alright. Kaligtas na tayo sa pangatlong tubig. Alright. Ayan, patapos na yung pagbuli ni Kapuloy. Alright. Ayan, nagbubuli si Kapuloy. Aloy palo yung isang simintalo. Tapos na pala ngayon, maghapon. Ano pala? Ano lang yung paglipat ng upakan kasi. Taas. Ayan. So makakahinga-hinga na kami. Puro ano na. Puro finishing na ng todo yung gagawin. So alright. Andito mahalo ulit ng isang semento. Kuna ko lang ng video to. Bilang. Ubus mo na to. Bakit? Hindi naman puno yung sako. At bibili akong ano, spatula pala kailangan. Pero magagamit pa din naman yun. So, para sa video si Tilo. Patay mo na lang kung may halo ha. Patay mo na lang ha. Malapad na ano katapos.
Tumulo. Alright, tubigan na po. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Mga ka-alright, pinarimer ko yung yung vlog ko kalapilo na gabi. Yung date edition nila na part 3. Yung marami nagre-request na na gawa ng part 3. Yan, ginawa ko ng part 3. Mga ka-alright. At si Kapro nagkakanto rin sa posto. Alright. Ayan po, konti na lang ang papalitadahan.
Hoy, magsabi ka kung di na kaya, di ba? Ano? Di na kaya? Ano, di na kaya? Kaya ba? Ano, kaya ba? O, sige, kaya mo na. Kaya ba? Wala yun. Oh, ano? Oh, yakap ka. Yakap ka. Yakap. Pagkakataon nga yun. Yakap nilo! Pagkakataon mo yan! Ang dami ka nun. Kaya nga. Ang saya, mga kaway. Patay namin kayo. Baito, baito. Ayan, hindi na kaya ni, ano, ni Dima. Baito natin. Ayan, kaunti na lang mga ka-alright. Ayan, maglilipat na po ng apakan. Dito. Dito. Ano? Ay, makabaka. So ayan mga ka-alright, lilipat yung apakan. Kaya patuloy na ako, naka-premier ako. Oh, lock. Alam mo yun? Oh. Ay, boray ng inayin ng garapo. Ay, putik mo. Oh, window na.
Okay na yan. Oh, no. Kalmado shawarma. Dami mga presyo. Dito lang po yan sa Boulevard. Yun, salamat ulit, Kuya Ruel. Dalawa pa. Ay, sana lang. Sige na. Ayan mga karay. Tignan natin ang lasa ng shawarma rito. So, biyara na natin. Ay, bang? Okay. Masarap. Ayan na po, binamasa na ng kapuloy dito na sa part na to, sa taas. Alright. Tawa-tawa sila, oh. Ang dami kinikinig sa date nila. Salamat kay Kuya Ruel. Ayan, 2 piso pa kulay ng $10. Hanapin mo yung lasa. Ayan. Ayan. Ganun-ganun lang, kahit pa paano ay makakasolve tayo ng pamasko. Ayan, salamat. Kahit pa paano, pandagdag pa masko ko dun sa 2 bata. May gagala ko sa ano. Plano ko kasi igala sa Naga, sa SM. Para sumayaman yung 2. Mawala-wala yung ano sa ano.
yung kalungkutan nila sa kanyang ina na sa pagkawala ng mga ka-alright na. Pa-support po mga ka-alright para mapasaya natin yung dalawang bata, dalawang Junakis ko. Alright. Well mga ka-alright, pauwi na kami. Ano, magiging masaya ka ba? Happy? Hello, hello! Nagkulang po kami ng isang vlog kasi uwi pa ako, malayo pa yung uwi ako. Yan, hello! Alright. Then kami pumili. Ay, ganda ng mga damit oh. Mga branded. Kulang lang pambili. Alright, ganda ng entrada pa lang, napakaganda. Entrada. Kasama ko yung anak ko dito, yung dalawang Junakis para magiging masaya. Pag next kasama doon, may entrada. Konti na lang din sa kabilang kalahati. Bos na? Apaloy? Pahinga muna. Hirapan. Tubig. Tubig. Wala, buti mo lo.
kaperaso na lang dito sa gilid. Tapos na yan, bubuliin niya. Alright, so pagkakain na dun mamaya kabila tama tapos maghapon solve na ang problema. So doon na lang sa taas yung pinaka magiging firewall, yung sobra doon sa sa zero, yun na lang gagawin sa taas. So baka pormahan na lang namin yun, bali na lang, halo na lang din buhos, mga isang simento rin yun maubos doon, makabot isang simento. Sige, laglag mo na lang, no? Ay, sakto na yun dyan. Maya tayo maglagay ulit halo para doon sa kabila. Pagka taas yung kakain tayo. Alright. Saan ang halo dyan kapulot ng bunit? Ito. Nakakain mo tayo.
Ay, ano mo si Kuya Albert? Sabi mo ito na yung sarap ng tulog. Magkano na. Ay, kulang ano? Ha? Wait na, wait na. Bubulis ka. Ay, bubulis ka ulit sa taas. Sobra pa nga yan, oh. Alin? Alin? Oh, madali na yan. Ayun na po ang pagkatapos niyan. Uy, tapos. Halos katapos na po. Ganda na. Wala nang ubos na yung palitadahan. Bali mga retats na sa mga kapiraso sa biga. Ayan. Yan mga ka-alright. Sumakto yung dalawang siminto. So may isa pa para CR titira mga ka-alright. Pitik-pitik pag-iina. Pasa na yata yan dyan, isa na yan eh. Alright. Ay. Magalo pa. Hindi na. Ito na yan. Naputol. So ayan, tapos na mga ka-alright. Si Kwapuloy dito. So pahinga na muna. Dahil napakainit. Alright, yan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Yan, natapos na dito. Totally, yung kapiraso na rin sa baba yan. Madali lang gawin yan. At least natapos sa taas. Ayan. At abang kayo sa mga next vlog. Yan mga ka-alright. Maraming salamat po. I love you all. Bye bye.